Para naman sa ating police report, mga idol, nasa 70 wanted persons ang naaresto ng Police Regional Office 1 sa magkakaugnay ng manhunt operations na isinagawa sa buong Ilocos Region mula Hulyo 15 hanggang 21 sa tala ng Pro 1, kabilang sa mga nadakip ang 2 regional most wanted persons, 4 na provincial most wanted persons, 3 municipal most wanted persons at 61 iba pang wanted persons. Ayon sa Pro 1, naging matagumpay ang isang linggong operasyon sa pamamagitan ng tuloy-tuloy na pagpapatupad ng warrant service operations, masusing intelligence monitoring at mahigpit na koordinasyon ng iba't ibang unit ng pulisya sa rehiyon. Muling iginiit ng tanggapan ng matatag na paninindigan ng kapulisan at natugusin ang lahat ng mga pinaghahanap ng batas. Tiniyak naman ng mga ito na magpapatuloy ang kampanya laban sa mga wanted persons bilang bahagi ng kanilang patuloy na pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan, mapalakas ang tiwala ng publiko sa law enforcement at gawing mas ligtas sa mga komunidad sa buong Ilocos Region. Police reports. IFM News. IFM News. IFM News.